Kasama ka rin ba niya sa ibang bansa? Oo, matagal na ako doon. Matagal na kami magkasama. Ganun ba? Ikaw si... Ruby, asawa ni Masong. Mitch nga pala. Ang kalat naman ng kwarto ni Brian. Hindi man lang naglilinis ang batang yun. Nay, Oh, nandiyan ka na pala, Brian. anong ginagawa niyo dito? Naglilinis at nag-ayos ako ng mga gamit mo. Sino may sabing maglinis kayo dito? At pakialaman niyo tong mga gamit ko. Nakita ko kasi na magulo at madumi ang kwarto mo. Kaya nilinisan ko na lang. Eh di sana hinayaan niyo na lang. Ayaw mo ba yun, anak? Kahit papano, nalinis at naayos ang kwarto mo. Ano naman, sanay na akong magulo yung kwarto ko. Ayaw na ayaw kung pinapakialaman yung mga gamit ko dito sa kwarto ko. Pasensya ka na, anak. Hindi ko naman sinasadya. At hindi ko naman alam na magagalit ka. Nasanay na ako kung saan kukuhanin yung mga gamit ko. Hindi yung ganito ngayon. Lumaki akong ganito. Kaya hayaan niyo na lang po ako. Ganun ba, anak? Nasaan na yung shades ko dito? Bakit, anak? May hinahanap ka? Anak, ano bang hinahanap mo? Ano ba kasi yun, anak? Baka sakaling makatulong ako kung saan nakalagay yon. Hindi ko na tuloy alam kung saan ko hanapin yung mga gamit ko. Pasensya ka na, anak. Eh ano pang magagawa ko? Pinakailaman nyo na yung mga gamit ko. Sana man lang nagsabi kayo. Hayaan mo, anak. Hindi na mauulit. Sige na, Nay. Gusto ko na lang muna magpahinga. O sige, anak. Magpahinga ko na muna. Lahat kasi pinapakailaman. Pati mga gamit ko. Mabuti pa noon, tahimik dito sa bahay. Hindi yung ganito. Kumusta na kaya si nanay? Matagal na siyang hindi tumatawag sa akin. Hello, anak? Oh, bakit napatawag ka? Nay, kamusta na po kayo? Maayos naman. Bakit pala tumawag ka? Kukumustahin ko lang sana kayo, Nay. Kasi baka hindi niyo na po ako naaalala. Ganun ba, anak? Pasensya ka na. Busy lang kasi ako dito. Matagal na kasing hindi kayo tumatawag sa akin. Busy kasi ako dito, anak. Mahal! Tara na! Ano pang ginagawa mo dyan? Nagkanintay na tayo sa pupuntahan natin. Nay, may kasama ba kayo dyan? Sino po yung lalaking kasama niyo? Wala yun, anak. Sige na. Tatawag na lang ako ulit sa'yo pag wala akong ginagawa. Sino kayo yung lalaking kasama ni nanay? At bakit sila magkasama sa bahay ni nanay?
Sana pinaramdam niyo man lang ang pagiging ina sa akin. Lumaki akong nasa malayo kayo. Hindi yung ngayon nababalik kayo. Nakakala niyo lahat. Parang walang nangyari. Ruby, Ikaw pala, Berto. Mukhang nakaporma tayo ah. Saan ba lakad natin? nagpasama yung pinsan ko. Sasamahan ko sana. Mukhang mapapalayo ka ah. Hindi naman. Baka kasi may makakita sa akin na chicks. Alam mo na. Ako, mukhang may pinopormahan ka na, kaya todo forma ka. Wala no. Alam mo naman na magandang lalaki lang talaga ako. Sus, saan banda? Bakit? Nagsasabi lang naman ako ng totoo ah. Ha? Mukhang nabibingi yata ako. Pakiulit nga yung sinabi mo. Ikaw talaga. Puro kabiro. Ikaw talaga, Berto. Sige na, Ruby. Baka mamaya kanina pa naghihintay yung pinsan ko. Sige, mag-iingat ka. Hayaan mo. Sa susunod na lang tayo mag-usap para makapagkwentuhan tayo. Papasyal na lang ako dito. Naku, wag na. Wala ka rin naman dalang merienda. Sino kaya tong lalaking to? Ngayon ko lang nakita. Yun lang pala eh. Hindi magdadala ako. Sus, ang yabang mo naman. Ang kuripot mo kaya? Hindi naman. Ikaw talaga. Bakit mukhang malapit ang loob nila sa isa't isa? Sige na nga. Makalis na nga. Baka mamaya asarin mo lang ako. Sige na, umalis ka na. Baka kasi mapanis na yung pagkain sa pupuntahan nyo. Oo nga pala no. Sayang din yun. Sige na, umalis Sige. ka na. Ruby, O Masong, ikaw pala. Saan ka galing? dyan lang, kila parang Romeo. Dinalaw ko. Ah, ganun ba? Sino pala yung lalaking yon? Ayun ba? Parang ang saya-saya niyong magkausap. Nakita mo pala kami. Oo, naabutan ko kayong nag-uusap. Kaibigan ko yon. Kapitbahay natin. Ganun ba? Oo. Si Berto yon. Matandang binata. At hanggang ngayon, wala pang girlfriend. Matanda na. Hanggang ngayon, wala pang asawa. Oo. Mukhang pihikan sa babae, kaya ganun. Baka may gusto sa'yo. At balak kanyang ligawan. Kaya ganun. Hindi naman. Matagal ko na siyang kakilala. Ganun lang talaga yun, palabiro. Ganun ba? Baka mamaya, may balak na pala. Binabalak na ano, Masong? Hindi mo alam ang iniisip ng isang lalaki, Ruby. Alam naman yan na may asawa na ako. Na mahal ko. Kaya, huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Bahala ka. Tara na nga, pumasok na lang tayo sa loob at tulungan mo ako magluto ng tanghalian natin. Ka na. Mukhang ito na yata yung bahay na nakapost sa account niya. Sino yun? Mukhang may hinahanap yata yung Ale. Magandang araw po. Magandang araw din po. Ano po yun?
Dito po ba yung bahay nila Masong? Opo. Bakit? May kailangan po ba kayo sa kanya? Ah, ako po yung pinsan niya. Ah, ganun po ba? Pinsan? Parang hindi kanya nabanggit sa akin. Nasa ibang bansa kasi ako, kaya siguro hindi niya nabanggit sa'yo. Ikaw si... Ruby, asawa ni Masong. Mitch nga pala. Nasaan si Masong? Nasa loob. Kasama ka rin ba niya sa ibang bansa? Oo. Matagal na ako doon. Matagal na kami magkasama. Ah, ganun ba? Sandali lang, tatawagin ko siya. Sige, dito lang muna ako. Hihintayin ko na lang kayo dito. Sigurado ka? Ayaw mo pumasok sa loob? Oo. Okay lang ako dito. Sige, dali lang ha. Masong, O, Ruby, may naghahanap pala sa'yo sa labas. sino naman? Mitch daw. Galing abroad. Masong, hindi mo yata nakwento sa akin na may pinsan ka sa abroad. Kasi malayong pinsan ko naman siya. Ganun ba? Bakit hinahanap ka? Parang may gusto siyang sabihin sa'yo. Hindi ko alam. Baka meron siyang kailangan sa akin. Oo nga, Masong. Mukhang seryoso siya. Gusto ka niya makausap. Dito ka pa talaga nagpunta sa bahay namin, Mitch. Hindi ka na talaga nahiya. Masong, bakit tumahimik ka na dyan? May problema ba? Wala, Ruby. Ako nang bahala sa pinsan ko at kakausapin ko muna siya. Ikaw nang bahala sa kanya at may aayusin pa ako sa likod. Ayusin mo na yung dapat mong ayusin, Ruby. Sige. Basta paghanda mo siya ng merienda mamaya, ha? Sige. Halika nga dito. Masong, Bitawan mo nga ako. At anong ginagawa mo dito? At paano mo nalaman yung bahay namin? hindi na mahalaga yung Masong. Miss na kita. Kausapin mo naman ako. Bitawan mo nga ako. Hindi ka talaga nahiya at pumunta ka pa dito. Masong, di ba sinabi ko naman sa'yo na magkikita pa tayo ulit? Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Bakit bigla ka na lang umalis at hindi nagpaalam sa akin? Dahil nakukonsensya na ako, Mitch. Mahal na mahal ko ang pamilya ko. Lalong-lalo na yung asawa ko. Ang galing mo din, no? Pagkatapos mong sabihin na mahal mo ko? Sige na, Masong. Mag-usap na tayo. Sige na. Nay? Anong ginagawa ni nanay dito? At sino yung lalaking kausap niya? Masong, kung may sama ka ng loob sa akin, pag-usapan naman natin. Sa huling pagkakataon, huwag ka naman magalit sa akin, please. Umuwi ako dito para makausap kita. Bakit parang close sila ni nanay? Magkakilala kaya sila? Umalis ka na dito, Mitch. Baka makita pa tayo ng asawa ko. Baka kung ano pang isipin nila. Matagal na tayong tapos. Hindi ako papayag. Hindi pwede. Sige na, umalis ka na. Masong, patawarin mo na ako. Mahal na mahal kita hanggang ngayon. Sige na, umalis ka na. Baka makita tayo ng asawa ko. Babalikan kita, Masong.
Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling Tamlay. mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Mamaya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos na kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Tamni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. O pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis nga rin na eh.